Baka kasi sa sobrang busy ko, hindi ko maiparamdam sa'yo na sobrang importante ka sa akin. Now, my outfit's complete. I love it. Love you, babe. I love you too. Doc! Doc, yung wallet niyo nalaglag eh. Thank you. Kung kailangan mo ako, tawagan mo ako. Katulad ng sinabi ko sa'yo, dalhin mo si Mayor Alfonso sa akin. Tapos ang usapan. Tatanda mo yung lalaking sumugod sa safe house. Ayun, kaya yun. Eh, na-hospital arrest yun eh. Gusto daw akong makausap. Nolan Garcia. Ano pa gagawa niyo? Patayin mo si Moon. Patayin mo si Black Rider. Hawak ni Senyor yung ano ko. Kaya gagawin ko to. Para makuha ko ng buhay yung ano ko. May naka-standby ako mga taon sa ospital. Habang kausap ko si Nolan. Kailangan ba ganyang karami? Teka, ano yan? Saan mo dadalhin yan? Oo. Reyes, kailangan ko lang kasi napalitan yung textures ni Sir. Ah, ganun ba? Chief. Ba't maraming reporter dito? Chief, nagkataka rin po kami kung paano nilalaman na si Mayor dito. May kinalaman po ba ito dun sa nangyaring ikwentro sa safe house kung saan niyo po tinago yung mga babae po na sinasabing biktima ng human trafficking? Mayor, pakisagot po lahat ang katanungan namin. Yes, Mayor. Sagot niyo na po, Mayor. Na sinasabi po na biktima po ng human trafficking, Mayor. Reyes! Romana, hindi pa huli ang lahat. Huwag ka magtiwala kay Senyor. Oras na maging problema ka, itutumba ka rin nila. perimeter! Hindi pa nakakalayo yun! Bilis! Ano nangyari dito? Ano pa? Patay na ba si Nolan? Papa! Bakit? Kung patay na si Nolan, wala na tayong problema. Ang tagal na Nolan sa grupo natin. Nang dahil sa'yo, nalalagasan ako ng mga galing at tauhan! Pa, babaliktarin ka lang nun! Dahil sa mga kaistupiduhan mo! Tama sila. Pabigat ka lang sa'kin. Ang manas ko dahil wala akong ibang anak na pagmamanahan ng mga pinaghirapan. Wala akong magagawa kundi pagtyaga ka. Mierda! Stupido! Ang patupagin ay ang anak ni Romana na naiwala ng mga pulpul mo ng takuhan. Ano sa tingin mo ang gagawin ni Romana kapag nalaman niyang wala na sa puder ko ang anak niya? Ha? Mag-isip ka! Ma'am, good morning po. May kilala ho ba kayong Ma'am Ana Mendoza? Ako yun. Ako si Ana Mendoza. Bakit? Ma'am, ito na ho yung delivery niyo. Diyos ko! Kaya na pa ako nag-aantay. Mamamatay na kami sa gutom. Ma'am, pasensya na ho kayo ha. 5 minuto lang naman ho ako na late, ma'am. Kasi kanina ho kasi hindi ho makapasok gawa ng nagkakagulo ho dito. Kaya dito na ho kami dumaan. Sumasagot ka pa talaga ha? Eh, delivery rider ka lang. Tandaan mo. Paano kung di kita bayaran yan, ha? Ma'am, pasensya na ho talaga kayo. Pero wala ho kasi yung pang-abono sa pagkain. Eh, sumasagot ka pa kasi eh. O, ayan. Sukli ko, bilis. Pasensya na ho, mama. Ariel lang, pagal. Joy, may barya ka pa ba dyan? Eh, sakto. Madam, ito na ho. Eh. Pasensya na ulit, ma'am. Salamat to. Thank you po. Grabe naman yung ali na yun. Oh, Benjoy. Kaya mo na yun. Sanay na ako sa mga ganyan. Alam mo kasi hanggang ngayon, may mga tao talaga na mababantingin sa aming mga riders. Pero ang importante, tapos na ang trabaho, kaya makakapasyal na tayo. Totoo? Oh, parang ayaw mo naman eh. O, tara na! O, tara na! O, sige, tara! Nay! Ano yun, Bonjoy? Ito na si Nanay! Sige, sandali, Bonjoy! Ito na! Sir! Nay! Ano yun, Monjoy? Nandun si Nanay! Sige, sandali, Monjoy! Nanay! Sir, sandali. Monjoy, sandali, sandali. Nanay! Sir, baka pwede kami dumaan. May hinahabol lang kami, sir. Hindi pwede. Pinalalockdown na sa amin to. Sir, baka pwede yun. Kawawa naman ho yung bata, eh. Bawal. Nice! Joy, pasensya ka na. Hindi ba pwede? Sige na, sige na. Huwag na kayo magpapapasok ng mga bata dito. Sarado nyo yung pinto. Pati yung pinto sa likod, sarado nyo na yan. Joy, pasensya ka na. Hindi daw tayo pwede. Boss, pwede ba akong mag-apply ng trabaho dito sa patahian niyo? Trabaho? Eh, kaya mo bang makatipa pa ng pantahing makina? O makabuhat man lang ng mabibigat na bagay? Eh, boss, basta yung makakaya ko lang na trabaho. Eh, wala kaming ganun eh. Mabuti pa, sa ibang lugar ka nalang maghanap ng trabaho. Sige na. Grabe naman ito. Oh, nilalabas. Edna, di ka. Bumuli ka kagad, ha? Papa. Boss, kailangan ba talagang ilak yung mga mananahin nyo rito? Uso kasi ang nakawan ng damit dito sa amin. Kaya ang utos ng may-ari, ikandado to sa lahat ng oras. Kawawa naman sila. Mas magiging kawawa ka sa akin pag hindi ka tumigil sa kakatanong mo. Sandali lang naman, kuya. Huwag mo naman pagsalitaan ng ganyan yung tatay namin. Ikaw, sobra ka naman, ha? Nagtatanong mo siguro yung tao. Tama na ba, ne? Tama na, tama na. Ano po ba ginagawa nyo rito? Eh, mag-a-apply sana ako ng trabaho. Eh, nakakahiya namang asa na lang ako parati sa inyo. Ay naman, hinahanap ka namin eh. Huwag nyo na pong gawin yan. Alam nyo naman po na ilang beses na po namin sasabihin. Hindi nyo na po yan kailangan isipin. Kami na po bahala sa inyo. Maayos naman po yung trabaho namin kay Aling Alma. Sa susunod ho na may mga agrabyado sa inyo, Tay, sumbong mo lang sa amin ni Ate Bane. Kami ang re-resback para sa inyo. Sige, sige, sige. Pero ayaw ko na rin magtrabaho sa kanila. Minamaltrato nila yung mga mananahi nila. Masasamang tao yan. Halika na. Halika na. Oh, huwag mo nang banatan. Halika na. Sige na po tayo. Halika na tayo. Sige na po. Yan. Ano ba ito? Nasa pangangalaga na natin eh. Naisahan pa tayo. Chip, gawin mo nga ng paraan kung sino may kagagawa niyan. Yes, ma'am. Tama na yan. Inom ka muna ng tubig. Enjoy, sigurado ko bang nanay mo talaga yung nakita mo kanina? Di ba sabi mo, nakita mo na parang naka-uniforme ng pang-nurse. Nurse ba yung nanay mo? Hindi po, pero ngayon, malalaman ko kung sino ka, Black Rider. Kaya sa'yo kami lumalapit, Madam Sasha. Dahil inuuna pa ng asawa mo yung mga nakatir doon sa lupang pagtatayuan namin ng kondominyo. Alam mo, isa lang naman ang tanong dyan. Magkano ba? Magkano? ko ako mismo ang kikilos para mapalayas yung mga squatter na yan. Eh, ano bang magagawa niyo? Kahit naman ang mga daga, lalayas kapag nasusunod ang tirahan nila. Diba? Okay yan. Para po sa asawa ninyo na. Enjoy. Sige ka muna. Sigurado ka ba na nanay mo yung nakita mo sa ospital? Burak, alam mo kung nanay mo yun. Eh, di sana nagpakita siya sa'yo kanina na tinawag mo siya, di ba? Ang gulo po kasi doon sa ospital, eh. Eh, baka kasi hindi narinig yung sigaw mo. O baka kamukha lang talaga ng nanay mo yung nakita mo. Alam mo kasi, anak, minsan pag sobrang miss natin yung tao, nakikita natin yung mukha nila kahit saan tayo tumingin. Siguro nga po. Baka nalito lang ako. Akala ko lang si nanay yun. Oy! Ice cream! Smile, ha? Enjoy ka ito. Usapan natin. Hanggat di pa nakikita ang nanay mo. Dami ka naman mga ate dito. Dito lang kami para sa'yo. Horak! Ako, sure ako. Ate ako. Pero ayan. Ayan. Ano? Ang tawag dyan ay Chang. Uy! Makatita sa Quiapo, o. Ganun. Uy, I'm just 12. 12? Basta, nak, manalig tayo, ha. Sigurado ko gagawa ng paraan ng Diyos para makita kayo ng nanay mo. Uy, kainin mo na ice cream mo. Baka malusaw na. Baka matunaw yan. Masarap yan. Mayor, eto po yung nurse na huling pumasok sa kwarto ni Nolan. Siya nga po yan. Uniform ko po yung suot niya. Pero paano yan? Eh, lahat ng kuha ng CCTV, naka-face mask siya. Eh, paano natin malalaman kung siya nga talaga pumatay kay Nolan? Namumuha mo siya, nurse? Tulog ka lang, ha? Gagawa tayo ng police sketch. Makikipagtulungan ho ako. Pero sana ho, hindi ako madamay. Iyaw, huwag kang mag-alala. Kami bahala sa'yo, ha? Papapantayan kita. Sigurado ka, Brad? Si Nolan na miyembro ng sindikato yung nakita mo sa ospital? Oo nga. Ito, kachat ko yung ex kong nurse eh. Ang sabi niya, bantay sarado daw yung ospital ng mga polis. Sino yung ex mong nurse? Yun talaga, tumatak sa utak mo. Eh, naniniwala ako doon sa nurse, pero hindi ako naniniwala na naging kayo. Alam ko lang nandun yung Nolan. Ako na sana pumiga sa kanya para isiwalat ang katotohanan. Yun na nga, Brady. Nalusutan nila lahat ng bantay. Siguradong nag-iingat naman yung mga polis. Isa lang ibig sabihin yan. Madami talagang galamay yung mga sindikato kung saan-saan. Ngayon alam ko na. Alam ko na kung bakit akong gustong makausap ni Nolan. Dahil wala siyang tiwala sa iba. Kaya sinigurado ko na walang makakaalam na nag-usap ni Nolan. Hindi natin alam kung anong koneksyon nila. Kung sa politika ba? Alam mo, pwede rin sa loob ng kapulisan, di ba? Hindi natin alam kung anong koneksyon nila. Kung sa politika ba? Alam mo, pwede rin sa loob ng kapulisan, di ba? huwag naman tayo magduda sa isa't isa. Pareho nating gusto malaman kung sino nasa likod dito. Kung malaking sindikat ang may kinalaman sa mga nangyayari dito, ang tanong, sino yung source nila para malaman ang bawat kilos natin? Mayor, wala ka naman sigurong sinabihan na magkikita kay ni Nolan. Tatanda mo yung lalaking sumugod sa safe house? Ayun, kaya yun. Eh, na-hospital arrest yun eh. Gusto daw akong makausap. Nolan Garcia. Anong meron sa kanya? Eh, pakiramdam ko, mukhang meron sasabihin tungkol sa grupo niya. Mayor, may sinabihan ka ba? I've heard na pinapatay mo si Nolan kay Romana. Senador, mahusay at malinis magtrabaho si Romana. Wala po tayong dapat ikabahan. Dapat bang malagasan tayo ng matapat at mahusay na tawan? Lahat ng ito ay dahil kay Black Rider. Black Rider? Sandali lang. Bakit ba pinupuntirya tayo ng Black Rider na to? Why? Kaya doon din napunta ang usapan. Sinisisi mo ba ang anak ko? Sandali lang. Gusto ko lang maging maliwanag ito. Hindi ba si Calvin ang nagdala ng problema ng ito sa atin? Kaya tayo nalalagasan ng tauhan nitong Black Rider na to at nasisira ang operasyon natin. Problema ko ang anak ko. At tupagin mo kung anong toka mo sa grupo natin. Na huwag makialam ang gobyerno. Gobyerno? Hindi nga pwedeng hindi makialam ang gobyerno dito. Sigurado malalaman at malalaman. De, pigilan mo! Yan, kausapin mo siya. Calvin. Sabihin mo kay Senador yung sinabi mo siya. Di na ako magiging sakit sa ulo niyo, Papa. Senator. You see, I have everything under control. Ako pa rin ang leader ng Golden School. Ay, talaga naman, Hector, oh. Ano ba? Susunugin mo ba talaga yung atay mo? Kakagaling mo lang ng ospital, naglalasing ka na naman. Pambihira naman to. Wala akong pakialam. Buryong-buryo na ako dito sa bahay, ate. Di mo alam. Alam mo, sariwa pa yung sugat mo. Inom ka ng inom. O, tignan mo. Masakit, di ba? Mahira naman to. Akin na nga yung tigilan mo na kasi. Hi, Hector. Kamusta ka? Moon. Ruby, Marcy. Kakilala kayo? Oo, magkakilala kami. Nagkita kami sa terminal ng tricycle. Nagkasabay lang kami sa daan papunta dito. Magkasalo pala kami sa'yo. At pinagsabay mo pala kami. Mercy, Ruby, magpapaliwanag ako. Oo, teka lang, ha? Huwag kayong mag-away dito. Ayoko ng skandalo, ha? Hindi kami manggugulo. Tanggap na namin na pinagsabay mo kami. Ay, Ba din? Oo. Okay lang sa inyong dalawa? Nasabay kayo? Talagang pinagsabay mo pa talaga yung dalawang kapit mo eh, no? Kahit anong gawin namin, hindi pa rin maalis si Pretty sa buhay mo. At tanggap namin yun. Kesa naman na mawala ka sa amin ng tuluyan. Okay lang naman sa akin na makihati eh. Kaya okay lang sa amin na magkasabay kami sa buhay mo. Talaga? Eh, si Omar. Di ba, papatayin ako nun eh. Naku, hayaan mo siya. Tumakas na ang loko, hindi ko alam kung kailan babalik. Kesa magmukmuk ako sa bahay, pinantahan na lang kita. Mahirap talagang mag-isa. Buti nga, andyan ka. Kaya nga nandito kami para alagaan ka, para gumaling ka kaagad. Sakit ba? Ang galing! Kung sa inyo okay, paano naman ako? Ha, Hector? Hindi ko alam kung saan niyo ako pinagkukuha yung kakapalan ng pagmumukha niyo eh. Napakakating niyo! Ikaw naman lalaki ka! Hector, araw-araw kong pinipili magpakatanga sa'yo pero paulit-ulit mo ako niloloko. Mauubusan pa kayo ng mga lalaki! Ikaw napakating ka sa mukha mo, ayok ka! Ang kapal ng pagmumukha mo, dinala mo pa dito sa pamamahay! Mga pangko kayo! Wala akong kasalanan dito. Diyan! Diyan ka magaling! Kusa sila pumunta dito, wala akong kasalanan! Diyan ka magaling! Diyan ka magaling! Yung balik na rin ako na ako yung may mali! Na ikaw malinis! Ha? Ayok ka! Tumigil ka na! Ayok ka! Tumigil ka na! Ayok ka! Hindi ako nakakasama sa'yo! Malit na magkasama! Ayok ka! Siya, tingnan mo ha. Tayo na nga nagsabi kay Edgardo tungkol sa plano ni Nolan na magipagkita sa asawa mo. Ngayon, tayo pang nagmukhang masama. Ha? At alam mo naman, nag-aalala tayo sa grupo. Relax, William. Ikaw naman. Hindi ka na nasanay kay Senyor Edgardo. Ano sana? Subukan lang na ipahamak ako ng Calvin na yan. Ako mismo ang makakalaban ni Edgardo. Ano ka ba? Huwag kang maingay. Baka may makarinig sa'yo dyan. Anong makakarinig? Walang makakarinig dito. Ako lang mag-isa dito. Inip na inip na nga ako. Kailan tayo magkikita? Konting tiis na lang. Alam mo naman mainit ang mga mata sa atin ni Alfonso. Siguraduhin mo na yung asawa mo na matuluyan yan, ha? Isa pang sakit sa ulo yan. Hmm? Huwag ka mag-alala. Ako nang bahala dun sa asawa ko. Bigil ka na! Ano ba? Ito na kinuha mo pati panty ko! Ha? Ito, panty! Lamunin mo! Gusto mo pa ng panty, ha? Ito, panty ko! Lamunin mo! Ayok ka dito ka! Lamunin mo! Calvin, tignan mo. Sa taas! Meron na kami ni Uno tsaka ni Timothy dyan. Ikaw, sino sa'yo? Sobra ka na! Ako harapin mong gago ka. O, sige! Sige, Hector! Balatan mo yan! Huwag na huwag mong kakantingin ang pamilya at mga kaibigan ko at matuto ka ng respeto sa mga babae! Brady, tama na! Tama na, Brady! Tama na! Kailangan natin umalis dito! Alam niyo na ang gagawin niyo. Hindi ka na! Hindi ka na! Malaki talaga ang paniniwala niyong ganong kadali ang tumiwalag sa sindikato ng Golden Scorpion.